Nag-decide ako na bumili ng sewing machine sa Shopee. And habang nagtitingin-tingin sa Shopee, nakapili ako ng shop. And dito sa shop na to, meron siyang dalawang option. Isang tag 1,699 at isang tag 1,899. So, yung mas mahal, which is 1,899, meron siyang expansion board. Kinonfirm ko din yan sa seller. So, ayan. So, let's start our unboxing. Ayan. So, nung dumating sa akin tong item, so, feeling ko kulang na agad siya kasi wala naman siyang inabot na other piece kasi alam ko hiwalay talaga yung expansion board. So, kinonfirm ko na rin kay seller pero unfortunately, wala ako na-receive na response sa kanila. Ilang araw na rin yung lumipas, napalugit ko, halos isang linggo na din before ko i-unbox to. Pero wala talaga silang response kahit dun sa aking ibang messages. So, let's start unboxing. Ayan, guys. Ayan, so request ng baby ko, siya na daw mag-o-open and ang bumugad sa atin is the manual. Okay. Sa tingin ko, plus points talaga kung may manual kasi yung ibang item na dinideliver, ring light, yung iba walang how to assemble or ganyan. Kahit simpleng manual lang, nakakatulong yon. So, ayan. So, hinanap po yung nahulog and then ibinigay sa akin ng aking baby. Ito yung mga spare items ng ating sewing machine. Meron siyang dalawang needle, dalawang bobbin, at saka yung dalawang lagayan ng sinulid. Hindi ko alam kung ano mismo tawag doon, guys. So, ayan, may mga spare items din doon. Ayan, so, buksan na natin ang ating sewing machine. Set up muna natin, guys. Ayan, this is the foot pedal. Ayan, my baby will explain kung para saan yan. Ito pa yung pang-apak sa may ano, ganito parang mandar, para hindi kayo maghirapan. Kung ako mahirapan, kaya ito na. And this is the AC adapter. And this is the machine. Ayan, guys. So, review natin yung front. Kita nyo naman. Ayan. So, merong on-off sa gilid. And meron din siyang cabinet sa gilid para malagay mo yung mga spare items mo. Yung mga small items like needles, bobbin. Ayan. So, meron siya doon. Tangkat. And meron na rin siyang kasamang sinulid sa taas. So, yan guys, lagi yung nahuhulog before. So, na pag natuko na, you have to press talaga para mag-lock siya at hindi na siya mahulog. So, ito naman yung other option kung ayaw mong gumamit ng foot pedal. Testing muna, up and down. Kung gumagana, up and down. Okay, wala naman nahulog. Testing ulit. Okay, binaba ko lang guys and ipakita ko sa inyo yung ilalim. So, meron siyang rubber para hindi madulas and meron din siyang option para sa battery. Ayan, yung likod niya.
Tulad ng sinabi ko, meron na rin siyang kasamang sinulid. Okay. So, may handle siya. Para madaling bitbitin, guys. Ayan. So, kompleto naman siya. Ayon sa pictures and ayon sa review na napanood ko before. Ayan. So, try natin tong ating selector para sa 12 stitches option. Ayan. So, medyo yung iba maganit. I don't know kung dapat nakaangat ba yung tinesting natin kanina bago pihitin. Ayan, guys. Update ko na lang kayo and thank you for watching. Abangan nyo po ang susunod nating video na i-release paano mag-setup ng So Simple. Bye!